Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga amigo Pugset. Ito, pinawastingan pa sa 123 kay gabiyahe ito ngayon sa araw ng Merkulis, July 12, 2023. Asok so, widya na ko. Aluto 25 mga Pugset. Ito, pinawastingan pa mga Pugset. Gabiyahe tayo mamaya. Ito naman ang kamihan mga Pugset na galing Gumaka naman to, Pugset tayong bibiyaya naman to, Pugset. Yan yung Pugset, pinalitan na naman ng mga gulong, 6, Pugset tayong. Yan o. Bibiyaya naman ng Bicol ito, mga Pugset. Galing Gumaka. Pero pakinggan nyo ang makina, Pugset. Yan mga Pugset. Ganda pa ng tunog mga Pugset. Ayan mga Pugset. Bagong alternator mga Pugset, ha. Branyong alternator, Pugset na tayo. Pugset na tayo. Ayan, babiyahe naman ang Bicol yan. Sakay na kayo mga taga Bicol. Ito naman ang babiyaheng Masin. Masin kayo? Masin kayo? Mr. Pakadalhen? Masin kayo? Yan ang driver sa natin 25 ng Pugset, taga si Rizal. Masin? Ha? Ayan mga Pugset, oh. Papalit ka na ng gulong mga Pugset. Ito, tapos na to. Ang sa unahan, dalawa. Puro na mga bago. Ayan o. Ayan o, papalitan yan mga Pugset. Ayan mga Pugset, ang pumalit doon na gulong sa amihan mga Pugset. Pugset na rin. Sakay na kayo mga Bicolano. Nakatambay din yan sa Gumaka mga Pugset. Pugset na rin. Uy, lumabas si dating kampiyon, Pugset dating. Uy, madanan. Wala na madanan, mga Pugset. Taga-buntok ko, oh. Biyahin Davao, tapos manghingi ng sigarilyo. Ako may biyahe, karoon pa man. Ako pa man. Hello, oy, po tao. Taga-buntok yan, mga Pugset. Ayan, mga Pugset. Bagong gulong, mga Pugset. Pugset na tayo, yan si Durong Kapay. Bicolano rin yan, mga Pugset. Pugset, oh. Yan ang driver dyan, mga Pugset. Pugset na tayo. Okay, so right, mga Pugset. Ito naman na rin. Ilan taon niya na tambay sa Gumaka? Tagal ko, 3 taon. 3 taon din? 3. Tagalin pala. 3 years. Pero okay pa ang andar sa makina, no? Okay pa naman. Kasi yung katawan niya, okay pa. Okay pa. Pugset na tayo, inalagaan niya doon. Inalagaan niya ni Pado. Ayan mga Pugset, nagpapadiesel na tayo, kaya lalabas na tayo, punta tayo ng PTEX. Alas 10 ang pasok natin doon, alas 9 pa lang. Pugset na tayo, yan si Durong Christian.
ang dating tireman. Mayroon naman tayong pandisilan dito mga kapugsit sa loob ng motor pool. Yan o, may tanke dito mga kapugsit. Bago tayo umalis dito, pultang muna. Pugsit tayo. Ayan si Mr. Kilope, ang driver sa 1900. Ang taga Sagrada. Pugsit tayo. Shout out sa mga taga Sagrada, amigo Pugsit. Yan ang bus na biyang Davao yan, 1900. Dalawang tangke yan, amigo Pugsit. Kabilaan yan, tangke yan. Kaya hindi tayo basta-basta maubusan ng diesel, amigo Pugsit. Good morning, amigo Pugsit. Dito tayo sa Phoenix Pickup Point. Alas 10, simedya na amigo Pugsit ng umaga sa ng Merkules, July 12, 2023. Pick up na dito. Dito tayo. Biyaheng Ormoc tayo, amigo Pugsit. Ang 1925 ang biyaheng Makasin. Ito, Ormoc tayo, amigo Pugsit na tayo. Shout out sa inyong lahat, amigo Pugsit. Good morning, good morning. Sa mga taga dito sa Phoenix. Yung mga subscriber natin dito sa Phoenix. Talaga. Yan ang ating mga pasahero, amigo Pugsit. Kita ay sabitin. Ito. Ormoc, Ormoc. Ayan mga Pugsit. Matraffic na sa taas, mga Pugsit. Matraffic. Ayan din yung biyahe Iwan. Oras. Yung Gold Trans, mga Pugsit. 810. Ay. 810. 810. Shout out sa mga taga Mas City Prison, saka si Pamana. Shout out Pamana Ibico. Dito sa mga taga Cavite Bus, Dasma, Palapala. Pasahero pa Mindanao, amigo Pugsit. Ito, amigo Pugsit. Nandito na tayo sa Torpina. Sa Torpina Terminal. Tingkat tayo ng pasahero, amigo Pugsit. Ayan ang mga pasahero natin dito. Pugsit na tayo. Kakain mo na tayo, amigo Pugsit. Pakals mo na, pakals. Amigo Pugsit, ang kasabay namin pa Davao. Sabay namin ang Davao. 1900. Puno din yan, amigo Pugsit.